Hi, good morning. May buntag, may buntag. Karton guy. Dito guys, since nakaupo itong nakaupo ang, di ba? Bagong gobyerno natin. Di ba nagsibalikan na, tapos ngayon hinihingi natin ng walang maipakita. Ano ba to? Ano ba to? Minumulto na yung natin. Minumulto na. Saan yung hinihiling natin? Hindi nila maipakita. Tapos maraming mga kababalaghan, diba, na nangyayari, diba? Hindi lang makita-kita natin, hindi lang madama natin sa ngayong mga kaarawan ng mga patay, kundi since simulang nakaupo ang airport, diba, napansin nyo biglang nag-run out, diba? Yung radar system, kaya nga maraming mga aeroplano na didelay dahil hindi nag-malfunction. May dulot bang dala na multo ang Kongreso natin? Grabe yung kababalaghan. Hindi nila malaman-laman na sila pala ay nahack. Sino kaya yun? Baka multo yung nag-hack nun. Hindi nila mai-trace. Pati sa PhilHealth, grabe ang PhilHealth, maraming kababalaghan din, diba? Nahahack din yung kanilang system. Bakit ngayon lang? Bakit ngayong administrasyon na to? Niwala sa sinabi ko, niwala man isa sa nasinusundan nila na gobyerno. Totoo kaya to, mga kababalaghan? Totoo kaya to? O baka guni-guni lang? Pero problema, lalo na yung sa diba, yung sa Kongreso, may nakapansin, na isa ring citizen. Itago lang natin sa pangalang si Sas Rugando. Yan ang malaking kababalaghan. Hindi likha ng madilim na sa tingin natin, mga maligno. Kung hindi, mga maligno sa Kongreso, mga maligno na aywan ko lang, para bang malihas yung tunay na hinihiling ng bayan. Nasaan yung pundo? Diba, yung Kongreso na-hack. Paano yan? Diba, yung budget na binigay, kung sino yung taga pamahala. Pero ang problema guys, ang kababalaghan talaga, yung website nila hindi nag-function. Pero pag IP address ititrace mo, yun, nakapasok sa itatago lang nating pangalang si Sas
Dicol Hersasrugando. Yan ang kababalaghan na gawa ng tao. Yan ang mas katatakutan natin, guys. Diba? Mapa-airport, mapa sa kongreso, mapa PhilHealth, lahat-lahat na lang. Saan yung kaba ng bayan? Yan ang hiling ng karamihan. Maligno ba sa gobyerno? Yung mga confiscated rice, wala malang isa nakabinbin. May pangalan kung sino, pero ni isa ni wala napunta sa silda. Yan bang kababalaghan na gawa sa multo o gawa ng tao? Yan ang mas nakakatakot. Tapos kinopis ka, binigay sa may hirap. Hindi natin alam kung kanino galing yun. Baka sa masamang multo, okay lang. Kung sa masamang damo na tinatawag natin mga smuggler, may pinangalanan, pero ni isa wala tayong nakita na nakalitis doon sa ating kongreso, nakalitis sa mga matataas na pulungan sa Senado. Hindi natin alam kanino kaya yun. Baka sa multo na kinatatakutan o sa mas lalong kinatatakutan natin, yung buhay na nagmumultohan. Multo lang yun ang mas nakakagimbal. Okay guys, tingnan lang natin ilan pang mga milagro maligno na aasahan natin sa mga dadaan pa na mga araw. Ilang years ba kailangan natin magtiis ng nito? Dahan-dahan tayo, eyes on the road, kasi mabagal yung sa harapan. So yan ang titingnan natin, guys. Meron pang kaso sa Okada, hindi man lang na ungkat, no? Meron pang sa dahan-dahan, guys. Okay, eyes on the road. Meron pang mga linitis ng mga smuggler, pero hindi na makita-kita. Bakit kaya? Ganito na talaga, guys. Ikaw, ako, magantay na lang tayo. Diba? Ano kaya ito? Gawa-gawa lang ng mga tao, isang maligno, nagmaligno na nagkatawang tao. Okay guys, that's Halloween natin, galing ng biyahe. So ingat amping sa Kanunay, Karatonggay, basta para sa bayan, doon tayo. Okay guys, amping. Take care of give prayer sa ating mga mahal sa buhay, kasi ngayon is Todolos. Tapos yung kahapon ng Todolos Santos, no? Ngayon is All Souls Day. So yeah, so we need, we give time sa ating mga mahal sa buhay, no? To
Pray for them, lahat-lahat. Diba? Ang Panginoon naman sa yung at least kahit napanaw na sila, at least their memories remain. At yan ang hindi mababayaran, guys, yung memories. Diba? Okay guys, amping sa kanunay, amping sa sementeryo, lahat-lahat. Safe celebration sa araw ng patay. Bye for now.